Ang Holy Family High School sa Barangay Sumag sa Bacolod City ang tigayon na maka-offer sa senior high school starting next school year. Kay man, ginsugura na construct ang mga classrooms na ginpang-donate para sa eskwelahan. Ini sa sini naman nga episode sang Are You Agri-Able? Timetable ta, no? Tatlo ko bulan. Tatlo apat. February, March, April. Okay, ito yung mga break klase na kasi June. Mga inagaw ito. Importante. May allowance pa. May allowance pa sir na. Pa-designan mo ang may accent ang kawayan. Para buta talaga yung Jumare yung kawayan. Kapulok to. Yeah. Ilan ni ka-classroom ba din? Duwa lang. Duha ni ma'am. Okay. Damo ka itong imong sponsor. Ay, salamat. Sobrang na siyang kwenta. Wow! Sige sir, thank you good sir. At least mag-school campaign Kabalinan pala daw isa. Yung kwenta na sila. Oo. But ano kakatabo ma'am ang imo nga mga student, mostly scholar? Scholars. Meron kami isa kagid ka Ang gusto nila, scholar gift. ang gusto nila ni Kabalinan, hindi ta gusto sa mga tamang-kalam lang. Tagaan natin sa ang mga average and below average. Yes, Kaya sila yan, mas less ang opportunity nila. Ang mga above average, ang genius sa damo, na sila opportunity. Agawo na sila sa mga Showmart, sa mga PNDT, and Bigel. Ang mga less ya nga desidido mag-eskwela amo na atong rather nga amo na atong criteria. Oh, yes sir, meron gid. We have nothing against mga maalam no. Okay man na siya. Pero when it comes sa priorities later on, mas tagaan naton ang less average lang. and below average. No? But decided ang bata. Fortunately. May willingness gid nga mag Kasi yung drive na gid. Importante gid ang Eskwela. willingness. Muna na ang importante gid mo. mas to refresh lang ba lang ma'am? Pila ka estudyante gani mari kita? Gusto kada subong for first year na ginakwanta. For grade 11. Grade 11. Pila man sulod nga grade 11? So far sa amon nga survey, one section gid yang mapabili. Mga pila na sila kadilo? 40. 40. Sabi pa na yung mga 80 nga to. Ang 80. Pero ba kung much better, mas maka-reach kang 80. Amo na ginagol. Ito basic winter na tanga pander. For grade 11, for grade 7, yes sir. Sa grade 7. Grade 7, talking siya sa grade 11. Grade 11. Senior high school na niya. Pero sa grade 7, grade 11 niya. amo ni sa grade 11 natin sir, senior high school. Okay, separate ka lang sa project. Ang grade 7 tato sir, amo tong 80 gid sir. Okay. Para sa grade 7 na. Oo nga. Sa Sa grade 11, baton makamusang iban nga Outside. Yes sir. Basta babae lang gid sir. Hindi pa kami ka-afford yung may lalaki kami. Oo, okay sa akin. Okay man natin Yes, against sa mga lalaki. Basta importante. Mas namin Inyo na yung requirement. Okay na. Sa grade 7, sa 80 sir, meron na kami niyang classroom. meron na niya, existing na niya ma'am. Masaka na sila mo. Masaka na from elementary going matabok na. Yes, sila. Pero sabi ba mo, may nag-shoulders ng scholarship nila. Oo, amo to. Kung mga sobra na 50 ang nag-solder sa 80 ka. Out of 80. 80 sa grade 7. Ay, Sa grade salamat. 7 at sa'yo. Sa imo na Kaya Kabalinan, family sa Amerika. Pag pamilya ko man ng iba. iba. So more than 15 na inyo nga ma-concert. Wow. Panding natin. Oo. Yun nga, yun. Ara na siya. Ready na na siya. Tuloy padala ng kwarta. Wow. Sige, With sir. time. At least So, makaano na kami during school campaign namon sir, makaano na kami sa amon. Pwede na kami mag-campaign sa mga school. Bala nga. Like na po nilang atong... Dito sir, sa imo nga ginpa, ano mo gani sir, sa... Pagpata na kung may lugar dala unta ka to sa eskwelahan. Sa Pakambal ka dutay. Kaya mga mag-graduate ng grade 6 ako. Sa iya nga ginafeedingan. Sa bago. Hindi na feeding talaga. Hindi po na sila. Lapit mo lang. Mas sabi sir, kung amon nga recipient, halingin sa ilang makatuli sa amon. Ma'am, Better. sa 80 na lang grade 7, kung may more than 50, what will happen to the rest? Na? Ang for those nga ka-afford,
So sila na walk-in ya. lang di sila ya. Oo, Okay. walk-in lang sila. Oo. They will pay gidya their pledges So gidya. ginapili ta Higher gidya. kung sino gid ang mga recipient na Yes, nga mga sir. nagakadapat nga buligan ng mga estudyante. Kay gina home visitation na sila na. Ang ginakaduan na gid ma'am. Ginakatuan gina naman Balay, sir no, isa-isa. balay nila. Then may pa kami Grabe. documentation, Oo. pictures ng Marami ilang tataya. situation sa ilang family. Gina naman Marami. sir. Kakalabanan sa mga estudyante nyo gani ma'am, ano ang mga trabaho sa parents? Fisherman, tricycle driver, remedyo general. But the quality of education ginahatag isa in scholastica nga Yes, quality of oo, education. Catholic Benedictine Okay. education. Yes, amo gina-offer sa ila. Yan mo na, sometimes, gabi amon nga, sa discipline, kasi from public school ni sila Ayan. mo. Oo. Di ba, at least, pagka grade 9 nila, hardness na sila, refined na ilang mga Oo. giyo, panghambal nila, refined na. Then grade 10, ready na to. So ready na sila Ready na sa gid. magwa na sa community nga Oo. makakura sila kung Kaya mo na struggle kami grade 7, kiti alin sila from yeah. different public school, understand. different orientation, Lain naman different di culture. Oo. transform mo naman sila into Yes, discipline. Dridaan, no cellphone. Allowed, sir. Oo. Very good. Oo. No Yeah, cellphone para we hindi go for ma-distract ang ilang. Correct. Then they can build gidya interaction sila mga classmates. Ma'am, sa announce nyo nga may senior high school, hindi because ka may classroom, kita anong feedback sa community? Positive gid, sir. Nalipay, mga tao. As in, no. Kaya gusto gid nila yan. Na makapadayon, tigyapon. Sang una mo pag ginaila ginaano sa amin. Pili namon, hindi kami kasi wala kami facility. Kulang. At least si sir. Blessing ni Lord si sir. At least happy ang community. Then gusto din nila nga dili ilay mga bata. Kaloyan. So far 40 na, isa ka section, ganyan yung mga pabilin dili gyapon. Then ang ma-entertain na kami sa mga walk-in. Okay. So 2 classrooms na siya. Sa support. classroom. Ang inyong grade 10 na silo na di. Silo, di ba, Na sir? son kulang siya, madugang na sa Madugang naman. outside. Yes, sir. Para pagka ma-sustain natin ang enroll race natin. Grabe. Salamat. ang grade 12, paturo mo grade 12, Grade 11 na anay ta, sir. Ma-start anay kami sa grade 11. Para at least sa loob naman by grade 12 naman. okay. So this room is purpose sa grade 11. Grade 11 na. 11 na ito na. So paano kung mag-grade 12 na sila, ma'am? Pangay na makakita, sir. Bahal na kadaan, pa-reserve na kadaan. Sir, another Hindi. turong pasaka. Damo ng real income sa Yes. ila activity. Kaluyan, So sila kidamo, na yung oo. mga gasto. Yes, correct. So amo pa nang gina-design Ilis- natin. Pila ka hektarya ni 1.5? 2.2 2.2 hectare. hectares. So we will make this 2.2 hectare productive. Yes. Like ano sir nga mga plano mo? Manok, baboy, meron na garden. Agricultural, gidya. Income gidya, income generating. Para self-sustaining na sa- Then maybe value adding, mga buras ng mga cake, mga biyaya. Biyaya, Whatever, no? pandesal. Tingnan namin sila di home economics. Oo, no? ara na Di kitchen na sila. So, kung sila ang aton target, hindi kasi sila kadatuig mga ayat sa aton dulo. Correct. Target nato niya, one time i-plaster nato ni mga kadulo subong para Naka-kick off lang anay. Oo. Yes, sir. So, Oo. may isda mo na, may ano, Mga sustainable sa amin. butang mo na kakao. Income Maybe generating kung kami. makabutang na kakao nga, for example, may mga 1,000 trees, sabi. Oo, namin na to bulan, sir. Tawhay na, After sir. 2 to 3 years na, it will be generating at least mga, for example, 321 kilo, 1 ton, 320,000. Kasi pwede may ito, sir, ang crab fattening, si may baybay sa likod. Ayun. Sa pag aras mo kung inaaya piyog ng market, yun agawan. Alimango, ma'am. Punta tayo sa kasit up po. Pwede kasi Sa likod very small na, space ang needed. Tuod, sir. Pwede fattening siya in 1 week tambok na ang kwan pwede siya. Oo, Basta- dito na yun, no? Kaya dito ga, may Oo, puno. salt kami, water, sir. mala ang kinanglan. oo. Ang inyong nudutang sa puno. Hindi, sir. At least yan, raya, gaano gid ang tubig. Pero Kaya pwede, natin pwede. Wapo di ang Dugang ita. sustainable na sa Sustainable, sir. Oo. Yes, sir. Sir, din AI na amo ng artificial insemination yung atong baboy da nga isa. Oo, ti kaluyan ang magdamo naman siya. Sidugangan ta nato kay sinunoy murakar mi harap sa isang biogas. Dapat sa likod duga-dugangan ta mga baboy nila. Oo. So, Ay, thank you. Dawit lang nila nga pagkaon dire, maging organic na siya. Hindi na siya magbakal sa processed food dire para. Namin namon Kante garden. nila. Yeah, produce na kami talong, okra, Wow. malatong. Ara na? Ara, sir, Tuloy mo namin. mga tilaw. Hindi. Gusto ko ito na taon siya. Hindi lang labo po. Labo, sir. Oo. Nakita mo na nila garden, sir?
Kita rin set up man da. Ay, kanwa to. Siya man na nag-set up, sir. Oo. Ano na ka pumunga na smong? Ay, kapamunga na. The next nga, harvest, i-share na sa mga benefactor. Wow. Kung naging tisingan pa ito ng mga madre. May kalabasa naman to, sir. Wow. Very good. Muna nga na importante. Looking forward nga humanitan tama mo. Lain na rin yung tsura na so, no? Lain na. Hindi, damo makante. Tama na mga kakao di skillet, do. Oo. Mas Makatalo man dali sa kalibo. Mga Sige, kakao, sir. bastante. Sa kalibo, wag 400 per tree. Ang production. Grabe. 400,000 na siya. May kakao drink ka mo nga chocolate drink. Pwede na mo po doktor ko pwede mo. Baliwating eh. Importante baliwating. Isubong ka, obrang nila pandesal nila. Wow. Obrang nila supiyaya. Ang ilang bitsukoy nga namin eh. Oo, bitsukoy na mo. Namin ang bitsukoy nga. Tani, kami naka-prepare kami. Okay lang. Ilang. Ang amon nga, yung work nga, day off yung subong. Wala din siya. Sige lang. Basta. Looking forward yung pagbalik na mo, di lain na rin yung tsura. Gani. Kumana. Pagbalik mo, sir, lain naman. Picture mo na gid ang namin lagi. Ngayon na tada, pan. Nga may pan na. Si Sir, ginitan lang bula ng plan mo, sir. Blessing ni Lord Jesus sa amon. In return, pangadi ang amon. Salamat yun. Sa iya, offering namon. Every day gina-include sila sa prayer sa school. Yung pa reinforce na ito lang nila top. Na pwede makakere sa Ikaso. Solar, makasolar na. Solar. Oo. Later. Nagkuhan bill sa kuryente, ma'am. Ulo po 30. But after 6 years, nangiimo more or less. Muna program. Pero natin computer natin. Sige, sir. Sige, sir. Nakatuan ko din. Matama lang siya. No? For example, 1/4 lang anay. Tunga. Basta totally Ano na gid sa sir? solar siya. Amon may air condition kami dito. Ano lang per oras lang amon Hindi, gamit. that's why kung purely solar. Kung maka-solar na, naku siya nga Whole day buli. mo whole day. Yes, sir. Pwede mo aircon na ng kwarto. Whole day. Ay, thank you Lord. Kaya pido tayo naman lang tao di. Oh, wala na gid Ideal tawas. gina siya. Oo. Ito lang yung solar ideal sa adlaw. For daytime, no? Dugang naman ng mga pang-good vibes ng mga istorya pang-istoryahan naton diri lamang sa Are You Agreeable?